Nagtula ko guys. Kay naman ko'y gamay usa ka buk isda. Awara ko na kong tinula. Ano isda ano eh? I found one fish, one slice of fish. See? Okay. And a very little piece of malunggay na akong gizipwak. Lugay na akong gipalit. Pero ako lang siyang gisulod sa ziplock. Nga gani wala malaya. Hindi, nabutangan ako gamay. Ano siya tinulang na ay tinulang na tanglad. Mamang ko laing utang na napalit. Sili. Og sibuyas. Wala mo kung saan yung puti. Radish. Mauna siya binisaya nga utang na may in English na sa